Amen. Sige po, tayo po tumayo at pamayan po natin ang ating mga katabi at batiin po natin ang magandang umaga. Po, sige po tayo mahiya. Happy Father's Day po. Umaga pong ito, muli po nating ihanda ang ating mga puso sa pagpupuri sa Panginoon. And as we sing our worship, tunay nga po, sabihin natin sa Panginoon how much we love our God. As we feel His presence this morning sa umaga pong ito, sige po, muli po nating sambahin ang pangalan ng ating Panginoon at papurihan ang ating Diyos sa buhay sa ating kalagitnaan.
you, Lord. I love you, I love you. Oh, we love your presence, God. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow wholly after you. Oh, and my heart will follow. My heart will follow wholly after you. My heart will follow, and my heart will follow wholly after you. Oh, we love you. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. We thank you, oh God. We praise your holy name, oh God, sa umagang ito. Maraming salamat. Yes, oh God. Kagaya po ng aming awitin. We love you, oh God. We love you, Lord. We love you in every day of our life, Panginoon. Salamat, oh God. Muli sa umagang ito. Salamat sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong pag-asa, Lord, at panibagong katagumpayan sa lahat, O God, ng challenges, O God, na ipinagkaroon mo at pinagkatiwala mo sa bawat isa sa maghapong ito. Lord, muli sa umagang ito, bago po kami dumulog sa inyo, Lord, at gawin pa ang lahat, O God, ng gawain para sa iyo, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy po kami nagpapalinis, nagpapasiyasat, O God. Ikaw lamang pong nakakatalos ng aming mga puso, O God. Lord, sa umagang ito, let our whole body be a living sacrifice, holy, pleasing, and acceptable into your sight, O God. Lord, sa umagang ito, Lord, alam mo po ang puso namin, O God. Walang ibang nais, kundi ang maranasan, ang pagkilos mo, ang presensya mo. Lord, hayaan mo na malaya kang kumilos sa bawat isa. Linisin mo ang aming mga puso na kasimputi ng niebe, Panginoon. Lord, salamat sa umagang kay ganda na ito na patuloy naming mararanasan ang pagkilos mo, O God, ang presensya mo, ang pag-ibig mo sa bawat isa. Ganon din po sa lahat, O God, ng nanonood sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa mayamang biyaya mo, habag mo, na patuloy kaming nakakalapit, O God, sa presensya mo. Patuloy kaming sumusunod sa nais mo at kalooban mo sa aming mga buhay. Salamat, O God, sa pag-iingat mo sa mga magulang, kapatid namin, O God, na narito na, Lord, iningatan mo ang mga panyapak na paa, Lord, at excited kami sa mga bagong kapahayagan mo sa bawat isa, Lord. Sa umagang ito, we trust in you, O God. Maging sa lingkod mo po na maghahayag, O God, ng iyong salita sa natatayo dito sa pulpito ngayon pa lang. Hayaan mo ang presensya mo, ang kapangyarihan mo, ang bumalot sa bawat isa. Open our hearts this morning, spiritual eyes, ears, and heart, Lord, na marinig namin ang tema, ang rema, O God, na salita mo na siyang aming patuloy na panghahawakan at hindi lamang marinig sa umagang ito, kundi ito'y patuloy na yayabong sa aming puso. Lalago kami sa iyong salita at higit sa lahat, anuman po ang aming kaharapin, anuman po ang aming pagdaanan, O God, na ngayon man at sa darating pang araw. Salamat dahil ito'y pinagkatiwala mo sa amin, O God, dahil alam namin na kaya naming malampasan ang lahat ng pagsubok na ipinagkatiwala mo sa amin. At salamat sa mga biyaya at mga pagsubok na to dahil tinuturuan mo kami palagi na magtiwala sa iyo, manangan sa iyo. Wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay, O God. Holy Spirit, dwell in us this morning. Malaya kayong kumilos sa bawat isa. Patuloy kang mangusap, manguna. Lord, ang kapangyarihan mo at ibababa mong apoy na banal na Santong Espiritu sa bawat isa. Hindi mo haya makapenetrate ang gawa ng kaaway sa bawat isa. Any spirit of lying lips, spirit of demonic spirit, controlling spirit, manipulating spirit, we rebuke, we cast out in the name of Jesus. Luluhod ka sa pangalan ni Jesus. Ano man ang distraction mo sa aming puso, hindi kayo magtatagumpay dahil ang Diyos namin buhay, makapangyarihan, hindi nagbabago noon, ngayon, magpakailanman. Salamat, Panginoon, dahil sa nangyayari sitwasyon ng aming buhay, tinataas mo ang antas ng aming pananampalataya. At salamat dahil nagiging matatag kami, Lord, lagi kaming nakaangkor sa iyo, Panginoon, nakadepende sa iyo, Panginoon, sa lahat po ng aming gagawin. Thank you, Father God. Inangkin na namin ang katagumpayan, ang lahat, O God, na nakaparinig sa umagang ito, sa live streaming man,
dito man sa physical church, oh God, Lord, alam namin na pinalaya mo na kami, pinagtagumpayan mo na ta sa krus ng Kalbaryo, ang lahat ng nangangailangan na kagalingan, pinagaling mo na, physically, mentally, emotionally, spiritually, Lord, malaya kang kikilos sa buhay namin. Ang nangangailangan ng kapayapaan, binigyan mo na, Panginoon. Ang nangangailangan ng kalayaan, Panginoon, pinalaya mo na, O God, sa umagang ito. Maraming salamat, O God. Sa iyo lahat namin tinataas ang lahat ng kapurihan, karangalan, kadakilaan sa pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' mighty holy name. Amen and amen. Amen. Muli, good morning, church! Parang tulog pa yung iba. Good morning! Amen. Handa na po ba tayo umawit ng puri sa ating Diyos sa buhay? At sa umagang ito, patuloy nating idedeklara na mayroong kapangyarihan sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Tayo po ba'y naniniwala na sa pangalan ng ating Panginoong Yesus ay may kagalingan? Sa pangalan ng ating Diyos ay may kapayapaan. Amen? Kaya po sa umagang ito, we will declare the name of Jesus. At itataas natin ang pangalan ng ating Panginoong Yesus sa lugar na ito. Amen? Palakpak po natin ating kamay sa ating Diyos. Hey! God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Yes, Lord. Hey. God is fighting for us. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying the burdens, carrying the burdens, covering our shame. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Say, I believe. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And come on, we will shout in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Sing, I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. Are you free? In Jesus' I will live, I will not die, I will declare and let you. Come on, lift up the name of Jesus. I am here in Jesus' I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am singing Jesus' name. And I will live, I will not die, I will declare and let you hide. Christ revealed, and I am here in Jesus' name. Palakpak natin ating kamay. God is fighting for us. Oh, we thank you, Lord. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting of the kingdom that cannot be
sa Diyos. Come lift up your praise, worship His name. Open our eyes, Lord. We want to see You. Open our hearts, Lord. We want to know You. Open our ears, Lord. We need to hear You. So Jesus, Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. Open our eyes, Lord. We want to see You. Open our hearts, Lord. We want to know. Open our ears, Lord. We need to hear You. Jesus, Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. Say, God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We join in to see Jesus face to face. God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We join in to see Jesus. Oh, Jesus, be revealed. So open the gates, Lord. Open the gates, Lord. Reveal Your glory. Open the nations. Establish Your kingdom. Open the head. Come on, pour out Your Spirit. Oh, Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. God is here. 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 He is able. We join in to see Jesus face to
church, we will sing, Lord, you are holy. Holy, we cry, oh. Oh, lift up your praise. Lift up your worship unto the Lord. Sing, you are holy, Lord. Holy, we cry, holy. Hallelujah, God is here. Holy, holy, we cry, oh, Lord, we cry, holy. Hallelujah, God is here. For the last time, you are holy, God. Holy, we cry, holy. Hallelujah, God is here. We cry, holy, holy. We cry, holy. Hallelujah, God is here. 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 He is faithful. We drawn in to see Jesus face to face. God is here. God is here. Oh yes, God is here. He is faithful. We drawn in to see Jesus. Oh Jesus, there is let's sing it louder. Oh, we praise you, Lord. We glorify your name, Jesus. Oh, you are here in this place. You are moving in this place. There is power in the name of Jesus. Oh, there is power in your name, oh Lord. Oh, we thank you, God. Oh, we worship you, Lord. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit sa umagang ito, sa aming pagpupuri, Panginoon, sa aming pagsamba sa iyo, O Diyos, Ikaw ay narito sa aming kalagitnaan. Lord, ang mga awiting ito, O Diyos, ay hindi lang maging awitin na sinasambit ng aming bibig. Dito po, O Diyos, ay aming pagpupuri sa iyo, maging pagsamba sa iyo, Panginoon. You are a holy God. Oh yes, Jesus. So umagang ito, church, just feel the presence of God in this place. Hindi siya nakatingin kung anong sitwasyon mo ngayon. He's looking to your hearts. Worship Him with all of your hearts. Command your soul, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, yes. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He.
creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Golden rainbows of living colors, flashes of lightning, rolls of thunder.
bawat isa sa amin. Sa umagang ito, church, buhay ba ang Diyos sa buhay mo? Nararanasan ba natin ang Panginoon sa buhay natin? This morning, let's just meditate. Ano yung ginawa ng Diyos sa buhay mo? Kahit may problema, kahit may pagsubok, alam natin na ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay. And He deserves the highest praise. He deserves to be worshipped. Ano yung pumipigil sa'yo ngayon para hindi mo maibigay ang the best para sa Panginoon? Ano yung naghihinder sa puso mo ngayon? Ano yung kabigatan na meron ka ngayon? Just give it to the Lord. Ano yung iniisip mo ngayon? Meron ka bang problema? Meron ka bang pinagdadaanan ngayon? Bigyan mo sa Panginoon. Dahil buhay siya sa buhay. And as we sing this song, let this be the prayer of your heart. That forever, we glorify the name of Jesus in good times and bad times. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, sabi sa salita ng Diyos, sabi ni David, I will worship the name of the Lord. Sa bawat oras, bawat panahon ng buhay ko. This morning, ano ba yung sitwasyon mo ngayon? Sabi ng Panginoon, worship Him. Bless His holy name. Nais ng Diyos ang puso na handang sumampas. Oh Lord, we glorify Your name in this place. Lord, we lift Your name in this place. Ano mang kabigatan ang meron kami, Panginoon, inaalay namin ito sa iyo. You are the Lord of our lives. Oh yes. Oh yes. Sing forever. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever. Ano man laman ang puso mo ngayon? Lift up the name of the Lord. He is alive. Nakikinig ang Diyos sa bawat isa sa atin. Sing forever. For He is glory, glorify Your name. Oh, we lift Your name on high. Forever He is risen. He is alive. Yes, He is. He is alive. Oh, the ground began to shake. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeat. Forever, forever. Come on, lift up your voice. Lift up your worship. Oh, worship the name. Glorify the name of Jesus. Come on, pour out your hearts. Cry out unto the Lord. He's risen. He is alive. Yes, He is. He is. Buhay ang Diyos sa ating buhay. Sing forever, forever He is glorified.
Salamat, Panginoon. Tuwing nga, O Diyos, na Ikaw ay buhay, Ikaw ay kumikilos, Panginoon, at hindi ka pagpos sa bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, sa umagang ito, tunay nga, O Diyos, na Ikaw ay nananahan sa papuri ng iyong mga anak. And Lord, sa umagang ito, as we listen sa iyong salita, muli naming binubuksan ang aming isipan, ang aming puso, na ang iyong mga salita, Panginoon, ay magrema sa aming buhay. Na sa buhay namin, Panginoon. And let your Holy Spirit to guide us, to give us the knowledge and the wisdom, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, O Diyos. Lord, muli sa umagang ito, tunay nga, walang ibang pangalan ang maitaas, kundi ang pangalan mo lamang, aming Panginoong Yesus. Lord, sa iyo lahat ng papuri at pagsamba. We give you the highest praise and the highest worship. In Jesus' name we pray. Amen and amen. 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 Praise God. Tinatawagan po lahat ng bata. Ayan, dito na nga ako sa harap. Ayan. You know, when Jesus saw many children coming from Him, talagang papunta sa Kanya yung mga bata, pero pinipigilan po ng mga matatanda. And Jesus says, hayaan niyong lumapit sa akin ng mga bata sapagkat sa kanila magmumula ang paghahari ng Diyos. Kaya alam niyo po, ang mga bata is a precious sa mata po ng Panginoon. Although sabi nga natin, may mga iba-iba silang karakter. But then again, kapag nilapit natin sila sa Panginoon, makikita niyo po yung changes nila habang sila ay lumalaki. Makikita niyo po yung grow nila. Talaga pong grabe ang gagawin ng Panginoon. So, this morning, let's lay our hands to those children and pag-pray po natin sila. Father, I pray, O God, na sa mga kabataang ito, Panginoon, narito sila, hindi upang maglaro, kundi ikaw ay purihin, sambahin at dakilain, Panginoon. Lalong-lalo na, O Diyos, sa kanilang Sunday school, I declare, O Lord, open heaven sa kanilang mga kaisipan, Panginoon. Ibuhos mo, O Diyos, ang talino, karunungan, kaalaman at pangunawa, Panginoon, sa kanilang mapag-aaralan ngayon. Maging Lord, sa kanilang pong mga magulang, sa kanilang mga kaibigan, kamag-anak, Panginoon, O God, so itong mga batang ito, ipapakita mo, Panginoon, O Diyos, na ito po ay yung, Lord, precious gem, Panginoon, O God. And I declare, Lord, sa mga kabataang ito, Panginoon, ikaw po ililika, O Diyos, sa mga professional. There's a doctor, there's a, Lord, an attorney, and an engineer, O God, Lord, a nurse, a pharmacist, a teacher, Lord, professional, Panginoon, and isusupply mo, Panginoon, ang pangangailangan ng mga kabataan ito hanggang sila'y makatapos, Panginoon. I-excel mo sila, O Lord, sa kanilang mga tatahakin, Panginoon. Salamat po, Lord. Patuloy nga po, Lord, na inihiling namin, O Diyos, ang iyong patnubay at tagabay sa mga kabataan ito. Salamat po, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Amen. So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Sino po ba ang handa na makinig ng kanyang salita? Amen. Sabi po sa kanyang salita, man shall not live by bread alone, but by every word. Amen. Sino po ba ang kumain kaninang umaga? Konti lang, no? Anong feeling natin pag di tayo kumain? Gutom, natural. Amen. Tsaka nanghihina. Tama po ba? Same holds true po sa spirit natin because human beings
ang pagkaka-create po sa atin, hello, tatlo pong bahagi ang tao. Amen? Meron po tayong spirit, soul, and body. Amen po ba? Ang isang patay, ano man ang gawin mo sa kanya, wala ng response. Bakit po? Wala ng kaluluwa. Kaya ka nasasaktan, sino po ba dito ang nasaktan na? Pakitaas ang kamay. Lahat po tayo, nasaktan na. Amen? Ayaw umamin ng iba. Amen? Kaya ka nasasaktan is because meron kang feelings. Hello? Ang feelings natin nasa kaluluwa. Amen po ba? Amen? So, pag hindi mo pinakain ang katawan mong lupa, ano mangyari? Manghihina. Same holds true po sa spirit po natin. But most of the time, hello, yun po nakakaligtaan natin to feed our spirit. Amen? So sabi po ng ating Panginoon mismo, sabi niya, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Because ano pong dahilan? We are a spirit being. Amen? Yung katawang lupa natin, pansamantala lang. Hello? Pag nahabang nandito lang po tayo sa lupa. Pero pag tayo po iwala na, maiiwan po ang katawan natin. Pero malungkot dahil po ang tao sobrang nag-i-invest sa kanyang physical na katawan. Hello? Mayroon nga tayo dyan face enhancement. Hello? Sino po ba dito nagpa-face enhancement na? Hello? May nagpa-nose lift pa. Hello? Hindi naman po masama. Pero ang tao po kasi nakakalimutan the most important part. That is the spirit. Hello? Amen? So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Pakisabi sa iyong katabi, handa ka na ba? Hello, anong sagot mo? Kanina pa. Amen? So tayo po'y manalangin. Aming Ama, pinupuri ka namin, sinasamba sa umagang ito. Nais po namin na makinig ng iyong salita. Ito pong salita po ninyo na siya pong magbigay ng kalakasan sa aming spiritual na buhay. At salamat po na maihayag ang nais mong maihayag sa bawat isa po sa amin. Nang sa gayon, sa amin pong pang-araw-araw na pamumuhay, kami po ay makalakad, kami po ay makapamuhay ng naayon sa iyong kalooban. Salamat po, Panginoon, Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen, amen. Amen? So, ang ating pong pinag-uusapan sa buwan po ng June, amen, is about expanding our territory. Sino po bang nais na ma-expand ng kanyang territory? Hello? Nais po tayo lahat ma-expand ang ating territory. Amen? Pero ano po yung unang pumapasok sa ating isip? Pagpatungkol sa territory, di po ba yung lupa? Hello? Pero hindi po lupain ang ating pong pag-uusapan ngayong umagang ito. Amen? Pakisabi sa iyong katabi, nagkakamali ka sa inisip mo. Amen? Amen? So, ang pag-usapan po natin dito is yun pong mas malalim pa. Amen? Sa 1 Chronicles chapter 4, verse 10, ang sabi po dito po kinuha yung text po natin about expanding our territory. Ang sabi po dito, and Jabez, ready na po ba sa text natin? Ayan, mamaya po yan. Ayan, sabi rito, and Jabez called. Si Jabez po, tingnan po natin itong pong tao na to. Baka tulad po din po niya tayo. Amen? Ang sabi po rito, and Jabez called on the God of Israel, saying, O that you would bless me indeed, and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Ang Diyos po magpala sa pagbasa po ng kanyang banal na salita. Amen? Sometimes in our lives, hello, minsan po, patulad po din tayo ni Jabez. Hello. Minsan, nakakaroon po tayo ng low self-esteem. Hello. Bakit po? Sa kinalakihan natin, sa environment na pinanggalingan natin. Although God invested so much in us, pero sometimes ang nakikita natin is yung nakaraan natin. Hello. May kausap po ba ako? Amen? Ang namamagnify sa buhay natin is yung ating nakaraan instead yung inilagay ng Diyos sa harapan po natin. Hello?
Kaya ito po yung buhay po ni Jabez. Bakit po siya ganito ang kanyang mga sinasabi? Dahil po siya ay pinaglihi sa kahirapan, pinanganak na mahirap sa kahirapan. Kaya yung kanyang kinagisnan, amen, puro negative. Hello? Minsan po sa punto ng buhay po natin, ganyan po tayo. Hello? We cannot push through, we cannot go on. It's because we rely ourselves on the past. Hello? Amen? Pinamagatan ko po ngayong umagang ito is about, ito pong enlarge my territory. Pinamagatan ko po itong increase me. Pakisabi sa yung katabi, increase me. Amen? Ito po ang prayer po ni Jabez sa Panginoon. Lord, increase me. Amen? Ang tao po, minsan, they are thriving so much sa isang bagay na hindi naman po yun ang disenyo ng Diyos sa kanila. Hello? May kausap po ba ako? Dahil may nag-invest sa kapitbahay mo, ikaw din, dahil malaki ang kinita niya, anong ginagawa mo? Gagayahin ko nga yung kapitbahay ko. Bakit? Ang laki ng kinita eh. Nag-trading siya, magte-trading din ako. Hello? Amen? Makita mo na lang sa sarili mo minsan, ang dami mo nang nasayang na pera, it's because hindi naman pala yan ang disenyo ng Diyos sa buhay mo. Hello? Ang isang isda, hindi pumasok sa isang swimming lesson para siya po ay lumangoy. Hello? Ang isang isda, hindi nag-practice yan para siya ay lumangoy. Instinct sa kanya ang paglalangoy. Hello? Ang isang ibon, hindi pumasok yan sa paaralan na flying school in order for the ibon na siya po ay lumipad. May kausap po ba ako? Same holds true po sa atin. As long as we are aligned in the will of God, hindi mo na kinakailangang mag-thrive pa ng best mo para ma-achieve mo yung disenyo ng Diyos sa buhay mo. Hello? Amen? Nandyan po ba kayo? Amen? Sabi po dito, enlarge my territory or expand, yan, my borders refers to expanding your sphere of influence, opportunities, and spiritual responsibilities rather than simply acquiring physical land. Kaya tinanong ko po kanina, ano yung unang pumapasok sa inyo, sa atin, pag naririnig natin yung text na enlarge my territory? Ano po unang pumasok sa atin? It's about acquiring a piece of land. It represents a bold prayer for God to grant you greater capacity to serve others and make a larger impact for His kingdom. Yan ang pinakamainam, hello, na makuha po natin about enlarging our territory. Hello? Amen? Ito po yung mga binanggit. Increase influence. It means asking God for more opportunities to share your faith, minister to people, and lead others in a positive way. Pangalawa, greater responsibility. Ang gusto lang minsan po ng tao, great power. Hello? Sabi nga po, great power comes great responsibility. It signifies being trusted with more tasks, challenges, or leadership roles, knowing that God will provide the strength to handle them. Pangatlo, about enlarging our territory, spiritual growth. We need to desire for spiritual growth sa buhay po natin. Just as a tent needs its cords lengthened to hold more people, sabi po sa Isaiah 54 verse 2 and 3, enlarging your territory means stepping out of your comfort zone so your faith can grow. Minsan po dito tayo kumbaga natatakot to have a step of faith. Tama po ba? Including me, myself. Amen? Dahil ikaw ay komportable na dyan, akala mo okay na. Pero hindi. Kasi minsan yung faith natin ay hindi mag-grow because okay na tayo. Sometimes we don't call on God. Tama po ba? Sometimes we don't pray because anong ginagawa natin? It's because okay ka naman eh.
Pero pag pansinin mo, isang tao may sakit, isang tao nasa lowest part ng buhay niya, anong ginagawa niya? Laging nananalangin. Hello? Laging nasa presence ng Lord. Tama po ba? Amen? Kaya po isa po yan that we must desire in our lives. Pangapat, kingdom impact. Kingdom impact. The ultimate goal is not selfish ambition or acquiring wealth. It's about having broader reach to glorify God and be a blessing to your family, workplace, and community. Ano yung role mo sa community? Basically, we have a mandate to do. Amen po ba? That is to share the gospel to every person. Sabi po ng Matthew. Amen po ba? Hello? Amen? Yun po yung role natin. Kasi ang buhay po natin, pansamantala lang, kahit sabi sa banal na kasulatan, what profit a man even if he gains the whole world? At yan po ang maraming ginagawa ng tao, acquiring wealth, acquiring possession. Sabi doon, but loses his own soul. Kasi ang pinaka-main objective ng tao na pagkaka-create ng Diyos is lalo siyang mapalapit sa Kanya. Yan po ang mga bagay na hindi naman po masama. Pero pag yan po ay higit na mas mahalaga na sa iyo about earthly possession rather than God, nawawala po tayo sa direksyon ng Diyos. Hello? Bago po ako magpatuloy, I just want you to listen or watch this video clip about dito po sa pinag-uusapan po natin. Amen? That God has mas malalim na purpose sa ating buhay. Hello, pakikalabit ang iyong katabi. May purpose ang Diyos. Amen. May mas malalim na purpose ang Diyos sa buhay mo. Amen? Can we play that video clip? The Pencil's Tale. Once upon a time, an old pencil maker took his newest pencil aside, just before he was about to pack him into a box. Imagining the little fellow as a person, he recalled a few things about the pencil. "There are 5 things you need to know," he said to his pencil. "Before I send you out into the world, always remember these 5 things. Never forget them, and you will become the best pencil you can be. The first thing is to remember that you will be able to do many great things, but only if you put yourself in someone else's hands. From time to time, you will experience a painful sharpening, but remember that this will make you a better pencil. Also, keep in mind that you will be able to correct any mistakes you might make along the way. And the most important part of you is what's on the inside. And remember this as well. Upon every surface that you are used, you must leave your mark. No matter what else happens, you must continue to write." It seemed the pencil listened to him and promised he would remember these 5 things so that he could live his life with heart and purpose. You see, in life, in your life, put yourself in someone else's hand. Embrace challenges for growth. Learn from mistakes. Value inner qualities. And leave a positive mark on the world. And you too can become the best pencil there is. This was The Pencil's Tale. And this is Dare to Do Motivation. Amen. Thank you. Naunawa po natin yung kwento about the pencil. Hello. We must put ourselves, sabi po doon, in someone's else's hands. Hello? Hello? Amen? Because we cannot do it on our own. Hello? Kahit na ikaw na yung pinakamatalino sa mundo, ikaw na yung pinakamayaman sa mundo, ano po sabi ni King Solomon? All is vanity. All is in vain. Hello? Pero most of the time, most of the people are striving to be the best they can be. Pero God put inside of us the best. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Sometimes ang tao gusto lang i-acquire about earthly things, earthly possession. Pero God ay merong ang Diyos natin, meron po siyang inilagay na mas higit na mas mayaman. Amen? Yung nakikita mo sa katabi mo, mayaman yan.
Hello? Parang duda yung tumawa. Amen? Meron pong inilagay sa Diyos na ang Diyos na buhay natin na higit kaysa sa earthly possession. Hello? Amen? Kaya nga sabi nga po nila, ang pinakamayaman na lugar sa mundo, alam niyo po ba kung saan? Hello? Saan? Sa sementeryo. Bakit? Kasi nasa sementeryo yung mga talents, yung mga abilities, yung mga gifts na hindi na ilabas. Hello? Ang nais ng Panginoon sa atin, kaya nga sabi po dun sa tail of a pencil, we must trust ourselves in God's hands. Hello? Kasi po, God has so much plans sa buhay po natin. Pero ang tanong, bakit hindi natin nagagawa? Kasi hindi naman po tayo robot. Hello? Meron po tayong sariling kapasyahan na inilalagay ng Diyos sa atin. Either you choose Him or you choose the world. Hello? Hindi ka niya pipilitin. You can choose heaven or you can choose hell. Sometimes we don't want hell, but we used to do things and put ourselves going to hell. Hello? Minsan ayaw natin yung sakit, pero ang dinalakaran pala natin ay papunta sa mga makakasakit sa atin. Because we don't allow God to intervene in our lives. Hello? Amen? Ano po ba yung tinanggap natin? Sino po yung tinanggap natin? Si Jesus Christ. Ano yung prayer natin dati? Tinatanggap kita bilang Panginoon, Diyos, at tagapagligtas ng buhay natin. Pero in reality, minsan nakakalimutan natin na meron pala tayong Panginoon. Lord, ito ang decision ko. Huwag ka muna makialam. Hello? Amen? Unknowingly, ang direction pala natin ay hindi dun sa pagiging Panginoon niya. Inilalayo natin yung lordship niya sa buhay natin. Ano po ba ang lordship? Ang lordship ay may pakialam yung Lord na yan sa buhay mo. That's the meaning of lordship. Hello? Amen? Kaya minsan nasisisi natin ng Diyos. Hello, may kausap po ba ako? Panginoon, bakit mo akong dinala sa sitwasyon na to? Lord, bakit mo ako binigyan ng ganitong sitwasyon? Kung makikinig lang tayo sa Panginoon, iba yung direction na pinuntahan mo. Ito yung direction na gusto ko sa'yo, dito ka nagpunta. Amen? About this enlarging our territory, we must acknowledge these three things. I believe mas marami pa po, pero tatlo lang po yung nilagay po natin. About enlarging our territory, increase our influence, greater responsibility, spiritual growth, kingdom impact. We want all those things. Pero paano po natin makakamit? Number one, your past do not determine or will not determine your future. Sabi po sa verse 9 ng 1 Chronicles chapter 4, now Jabez was more honorable than his brothers. And his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Sabi mo, now Jabez was more honorable than his brothers. Ipinanganak siya sa pain, pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, he is more honorable than his brothers. Ba't parang contradictory? Hello? Alam po ba kung bakit? Kasi ang Panginoon hindi yan nakarely sa nakaraan mo. Ang Panginoon nakarely yan sa future mo. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Kaya makikita po natin na ang buhay po ni Jabez, bagamat siya po hindi maayos o hindi kagandahan yung kanyang pinagmulan, pero ang Panginoon hindi po siya nakabase sa kanyang nakaraan. Same holds true po sa atin, mga magulang, mga kapatid. Hello? Ikaw man ay lumaki o nagkaroon ng sitwasyon sa buhay mo before na hindi kaaya-aya sa'yo. Pero God is not interested on your past. Hello? Pakisabi sa iyong katabi, hindi interesado ang Diyos sa nakaraan mo. Hello? Sometimes po, yan ang nilalagay na balakid ng kaaway sa atin. Kasi ang kaaway, sabi nga po, Satan, he is the accuser of the brethren. Hello? Amen? Ang kaaway, si Satan, ipapaalala sa iyo yung iyong, hello, nakaraan, para hindi ka magpatuloy.
Ang motto nga ni Satan, ano po ba ang motto ni Satan? Sino po ba nakakaalam sa motto ni Satan? Ito, kokopyahin po natin yung kasabihan ng Pilipino. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa... Yan ang motto ni Satan. Tingnan mo yung likuran mo, sasabihin niya sa'yo. Pero ang Panginoon, baliktad. Huwag kang tumingin sa iyong nakaraan. Hello? Kasi may inihanda akong magagandang bagay sa buhay mo. Pakisabi sa iyong katabi, may inihanda ang Diyos na magaganda at mabubuting bagay sa buhay mo. Amen? Sabi po dito, now Jabez was more honorable. Minsan, tinatawag natin yung mga honorable, yung ating mga nasa public officials. Hello? Usong-usong ngayon yung ating mga public official. They are, kumbaga, talk of the town, talk of the country. Ano po ba tawag natin sa kanila? Honorable. Tama po ba? Pero in reality, they are not honorable. Hello? Amen? Hindi sila ka-honor-honor. Bakit? They are doing things out of the will of God. Amen? Pero sabi niya dito kay Jabez, bagamat ito yung nangyari sa kanya nakaraan, sabi po dito, now Jabez was more honorable than his brothers. Iba po ang perspektibo ng Diyos sa perspektibo ng tao. Kung wala man nagtitiwala sa iyo, merong magtitiwala sa iyo ang Panginoon yun. Pakisabi sa katabi, mas nagtitiwala ang Diyos sa iyo kaysa ang kapwa sa iyo. Amen? Tignan po na rin natin ito pong buhay po ni Gideon. Nandito pa lang po tayo sa number 1. Your past will not or do not determine your future. Gideon, from a low self-esteem man to a mighty man of valor. Sabi po sa Judges chapter 6. Thank you. Sabi po rito sa Judges chapter 6 verse 12. Verse 12, sabi po rito, and the angel of the Lord appeared to him. Sino po dito si Gideon? And said to him, the Lord is with you, you mighty man of valor. No, nagtaka si si Gideon, sabi niya. So he said to him, oh my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house. Hello? Ano po sabi sa kanya ng angel o ang ating Panginoon? Sabi niya, you mighty man of valor. Ano po sagot ni Gideon? Kung talagang mighty ako, bakit ako ay nabibilang sa pinaka-weak na clan at ako rin yung pinakamahina o pinakamaliit, weak, sa aming pamilya? Sometimes ang nakikita po natin bilang mga tao is hindi yung sinasabi ng Diyos sa buhay natin, kundi yung refleksyon ng buhay natin sa nakaraan. We based our feelings, we based our lives on the past. Ibang-iba ang perspective ng Diyos. Hello? Ang sabi niya dito, you mighty man of valor. Kasi po may plano po ang Diyos kay Gideon. Ang plano po ng Diyos kay Gideon is to lead a vast army against sa enemies po ng Israel. Kasi during the time, they have to conquer land, expand their territory. Pero hindi magawa po ni Gideon, it's because, at first, iba ang tingin niya sa sarili niya. Kaya nga po, ang mindset, unang pinapalitan ng Diyos sa tao. Our mindset. Hello? May kausap po ba ako? Kasi hindi kikilos ang Diyos sa buhay po natin if our lives depends on the past. Nakadepende sa nakaraan natin. Sabi nga po, what controls the mind controls the man. Kung ikaw ay nakarely on the past, hindi ka makamove on, hindi ka makapag-push through. Hello? Kasi nakatingin sa likod. In reality, hindi mo makita yung finish line mo. It's because you are always looking back. We are always looking back what lies behind. Hello? Ito po yung nangyari kay Gideon.
Sabi niya, kung totoong mighty ako, bakit nabibilang ako sa pamilyang ganito? Ba't nabibilang ang aming pamilya dito sa clan na ganito? Hello? Gideon tries to reason out before God. And true enough, pinatunayan ng Diyos sa buhay po ni Gideon, na siya nga ay may katungkulan na dapat niyang gampanan. Sabi po sa verse 14 ng Judges 7, jump po tayo, fast track tayo, forward tayo. Sabi dito, then his companion answered and said, this is nothing else but the sword of Gideon, the son of Joash, a man of Israel. Into his hand God has delivered Midian and the whole camp. Hello, alam niyo po ba na itong Midian na to, vast army ang kinakailangan pong talunin para matalo itong Midianites na to. At first, kung mababasa po natin yung kwento po ni Gideon, he should lead 32,000 warriors, soldiers, para lang talunin, para lang talunin itong Midianites. Remember that. Ang Diyos, si Gideon, he has to lead thousands, 32,000 armies para lang matalo. Ang mga Midianites. Pero hindi pala ganun ang plano ng Diyos sa buhay po niya. Amen? So from 32,000, sabi ng Diyos kay Gideon, sobrang dami ninyo. Kasi pag nanalo kayo using your number na 32,000, sasabihin ninyo nanalo kayo dahil sa pamamagitan ng lakas ninyo. May kausap po ba ako? Ano pong ginawa ng Diyos? Pauwiin mo yung mga takot. So, from 32,000, umuwi yung, I think, 22,000. So, parang ready na sila, Gideon. Ano po sabi ni Gideon? Ready na kami, Panginoon. Ano po sabi ng Panginoon sa kanya? Sobrang dami niyo pa rin. Ngayon, papuntahin mo naman itong mga 10,000 na soldiers na to sa batis, painumin mo. Yung iinom, na tulad ng aso, pauwiin mo. At yung gagamit ng kamay para uminom, yun ang isama mo sa digmaan. Ilan po yung natira? Out of the 10,000? 300. Doon po nagmula yung pelikulang 300. Hindi, joke lang. Yung 300 soldiers. Amen? Amen? So makita po natin, one with God, is mighty than thousands without God. Kahit nag-iisa ka, kung kasama mo ang Diyos, panalo ka. Kahit sa tingin mo walang sumasama sa'yo, pag ang Diyos kasama mo, siguradong panalo ka. Amen? The Bible emphasizes that God does not want us to be defined by our past mistakes. Instead, of dwelling on past sins or failures, God is focused on redemption, healing, and new future He is building in your life. Uulitin ko po. Amen? God does not want us to be defined by our past mistakes. Ayaw kong magpatuloy, Panginoon, kasi ilang beses na ako nag-fail . Sometimes ganun po tayo, ayoko na. Minsan nawawalan po tayo ng pag-asa. Tama po ba? Ilang beses ko nang inulit, Panginoon. Amen? Ilang beses ko na inulit, ayoko na magpatuloy. Alam ko na yung kahihinatnan . Instead of dwelling on your past sins or failures, focus on God. Because God focus on your redemption, on your healing, and new future He is building in your life. Nakafocus ang Diyos sa pwede mo pang magawa. Hindi po siya nakafocus dun sa nagawa mo na. Tahimik po . Amen? Ang Diyos natin nakafocus sa iyong hinaharap na pwede mo pang gawin kaysa sa nakaraan mong pagkakamali. Ang tao po kasi nakatingin tayo sa nakaraan . Tama po ba? Sasabihin natin, pinatawad na kita pero huwag kang magpapakita sa akin. Amen po ba? Napatawad ko na, okay na yun. Wala na tayong pag-usapan pa.
Pero pag wag ka mo nang papakita kasi kumukulo, dugo ko pa nakikita kita. Amen. Amen? Ang tao po kasi instinct sa tao yun. Amen? Kaya ang Diyos natin, mas nakafocus siya dun sa iyong pwede mo pang gawin kaysa dun sa iyong nagawa na. Hello? Pakisabi sa iyong katabi, interesado ang Diyos sa pwede mo pang gawin. Hello? Amen? Isaiah chapter 43 verses 18 to 19. Ano po sabi po rito? Yan. Do not remember the former things, nor consider the things of, old. Verse 19, behold, sabi natin Panginoon, I will do a new thing, now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Sabi niya po kay Isaiah, do not remember the former things. Huwag mo nang intindihin yung nakaraan. Magpatuloy ka. Pakisabi sa iyong katabi, magpatuloy ka. Amen? May awit nga po tayo, patuloy lamang sa'yo. Tama po ba? Amen? Huwag mo nang pag-interesan. Amen? Yung nakaraan mo. Ang pagtuunan mo ng pansin ay yung pwede mo pang magawa sa hinaharap. Philippians chapter 3 verses 13 to 14. Ano po sabi po rito? Brethren, Philippians chapter 3 verses 13 to 14. Brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead. Alam po kasi ni Apostol Pablo ano yung kahinatnan niya pag siya po ay nakatingin sa nakaraan. Hindi siya makapagpatuloy. Hello? Kaya po siya, habang ginagawa niya yung ministeryo ng Diyos sa buhay niya, siya po ay nakatingin sa kanyang hinaharap. Alam po niyang mangyayari sa kanya. Inuusig siya. Alam niya mangyayari sa kanya na pwede siyang mamatay, pero ang focus pa rin niya ay magampanan niya yung tungkulin na ibinigay ng Diyos sa buhay po niya. Verse 14, sabi doon, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. May panawagan po ang Diyos sa buhay po natin. Hello? May kausap po ba ako? Hindi ka na parito para umupo lang dyan sa iyong kinaupuan. Hello? Be an influence to the place where you belong. Hello? May kausap po ba ako? Kung ikaw ay empleyado, maging magbuting impluensya ka sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hello? Amen? Kung ikaw ay nagtatrabaho, halimbawa, marami po tayong tricycle driver, be an influence to those drivers. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Kasi lahat po tayo, meron pong instruction ng Diyos, may purpose ng Diyos sa buhay po natin na dapat po nating tapusin, dapat po nating gampanan. Hello? Hindi po tayo dapat tulad nung sinasabi natin lagi, amen, kasabihan na submarine Christian. Hello? Ano po ba yung submarine Christian? Monday to Saturday, nakalubog, nakatago. Ayaw natin ipakita yung ating ilaw. Amen? Pagdating ng linggo, yan, magpapakita yung submarine. Tama po ba? Amen? Ang calling natin ay lahat po tayo, we must let our light shine, sabi po ng banal na kasulatan, before man. Sabi doon, that they may see our good works and glorify God in heaven. How can those people see our good works if we will not let our light shine to them? Pastor, ano bang magagawa ko? Ito lang naman ang kakayahan ko Maliit lang. Hello? Sometimes ganun po tayo Tama po ba? Wala akong narating, pastor. Hindi nga ako nakapagtapos. Amen? Alam niyo po ba na kahit anong ilaw na meron ka, pag yan ay nasa dilim, nakikita o hindi? Kahit anong liit ng ilaw na meron ka, pag ikaw ay nasa kadiliman, nagniningning ka. Hello? Di po ba yung mga charger natin? Di po ba minsan yung charger natin merong maliit na ilaw?
Pagpatay ang kwarto mo, ilaw sa kwarto mo, nakikita mo yung pag-blink nung o pag-light nung ilaw. Tama po ba? Amen? Ang kinakailangan lang po natin, kahit ganyan kaliit ang ilaw o kakayahan na meron ka, iposisyon mo yung sarili mo sa kadiliman and then dun ka magniningning. Hello? Wag po natin ipakita yung ilaw natin lahat dito sa church. May kausap po ba ako? Amen? Bakit po? Kasi lahat tayo nagniningning eh. Hindi mo makikita talaga yung kadiliman. Kasi lahat tayo may ilaw. May kausap po ba ako? Pag ikaw ay pumosisyon sa isang lugar na puro kadiliman, anuman ang kakayahan na meron ka, anuman ang ilaw na meron ka, makikita ka sa kadiliman. Hello? Amen? Yun ang purpose po ng ating Panginoon sa atin, to let our light shine. That's number 1. Ano po yung number 1 natin? Our past do not determine our future. Number 2, tatlo lamang po ito. Recognize His divinity. Verse 10 ng 1 Chronicles chapter 4. Yan. Sa verse 10. Ano po sabi po ng verse 10? Oh, that you would bless me indeed. Sabi po ni Jabez. And enlarge my territory. That your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. Kasi sawang-sawa na ako, Panginoon. Ako yung cause ng pain sa nanay ko. Pinanganak ako sa hirap. Yung kinalakihan ko, hirap. Kaya ang prayer po niya sa ating Panginoon, Lord, sawa na ako doon. My prayer is that you would bless me and enlarge, my territory. Para yung nakaraan ko, hindi na yun yung mailalagay o patuloy na lalakaran ko. Kaya inask niya, hiniling niya yung intervention, ng Diyos sa buhay niya. We cannot do it on ourselves. Sa nabi ko po kanina. Kahit ikaw na yung pinakamagaling, pinakamayaman, hindi mo kaya. Hindi natin kaya. Amen? We need someone na makakatulong po sa atin. Recognize that He is the source of every good and perfect thing. We must recognize that apart from Him, we are nothing. Apart from God, you are nothing. We are nobody. We are nobody apart from our God. Walang saysay ang buhay kung wala ang Panginoon. Sino po ba nakakilala kay Sergey Bin? Sikat na sikat si Sergey Bin eh. Amen? Yung vlogger, content creator. Actually, pinapanood ko po siya nung panahon ng pandemic. Nung nasa lumang bahay pa sila. Amen? Sergey Bin, sumikat ng sumikat, nagpatayo ng bahay, sa isang compound, magkakapatid, nanay niya, magkakahiwalay na bahay. Sa sobrang dami ng pera niya, sa sobrang dami ng pera nila, dumating siya sa punto ng buhay niya, amen, na hindi kayang bayaran ng pera yung kaligayahan na hinahanap niya. Hello? Amen. Thank you. Amen? So makita po natin na hindi kayang bayaran ng pera, kasi ang tao po yan ang dinidesire eh. Magkaroon ng pera, maraming pera. Kaya nga sabi ng Malakay 3, test me in this. Bakit pumayag ang Diyos sa pera? Kasi alam ng Diyos, mahigpit ang kapit ng tao sa pera. Anong nangyari kay Sergey Bin? Tumating siya sa punto ng buhay niya na meron na siyang depression. Hindi kayang bayaran ng perang meron siya. Milyon ang kinikita niya sa bawat video na pinoproduce niya. Sa bawat view na pinapanood natin, nagbibigay tayo sa kanya unknowingly. Totoo po yung sinasabi ng isang great philosopher I think nung panahon ng 1400, sabi niya, there's a vacuum in a man's heart that only God can fill.
there's a vacuum in our hearts that He can only fill it up. Ang Diyos lang makakapagpuno. May kausap po ba ako? Kaya nga, ang laging sinasabi ng Diyos sa atin, desire spiritual things over the natural things, the worldly things. Hello? Amen? Ang buhay natin, saglit lang, kahit 80 years ka, 90, 100, amen? May hangganan pa din. Kaya kung hindi ka lalakad sa purpose ng Diyos sa buhay mo, kahit mayarami kang pera, tulad ka ni Solomon, all is in vain. Walang katuturan lahat ng bagay. Marami kang pera, pero takot kang lumabas. Bakit? Baka merong kumidnap sa'yo. Amen? Baka merong gumawa sa'yo ng hindi maganda sa labas. Hindi ka secured. Yun po sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Na ang Diyos lang makakapagpuno. Kung ano mang emptiness na meron ka, ang Diyos lang makakapagpuno. Hello? May kausap po ba ako? May natututunan po ba tayo? Amen? Sabi po rito. Tuloy po natin. Sa James chapter 1, verse 17, ang sabi ron, every good gift and perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variations of or shadow of turning. Every good gift and perfect gift. Remember these words. Every good gift. Not all gifts are favorable to you. Hello? May kausap po ba ako? Sabi doon, every good gift, every good and perfect gift. Kaya hindi porke gift yan, hindi porke opportunity yan, na igagrab mo agad. Hello? May kausap po ba ako? Ang sabi doon, every good and perfect gift. That's why you have to discern, Lord, ito ba ay kalooban mo o hindi? Lord, kalooban mo ba mag-invest ako o hindi? Kalooban mo ba dito ako pumunta o hindi? Kalooban mo ba na dito ako magtrabaho o hindi? Hindi porke nagtayo ng tindahan yung kapitbahay mo, magtatayo ka rin ng tindahan. Hello? Hindi porke kumikita siya doon sa pinasok niyang business, papasukin mo din. Ano ang purpose ng Diyos sa kanya? Ano ang purpose ng Diyos sa buhay mo? Maaaring magkaiba kayo. Kaya huwag mong iaapak ang iyong paa sa inaapakan niya. Dahil pag iba ang direction niya, you will end up failure. Amen? We must recognize His divinity. He made everything out of nothing. John chapter 1 verse 3. All things were made through Him, and without Him, nothing was made that was made. Amen? Let us always remember na yung wala, ginawa niyang meron. Ganun makapangyarihan ng Diyos sa atin. Hello? All things were made through Him. Sino yung Him? Our Lord Jesus Christ. And without Him, nothing was made that was made. Something amazing happens when someone recognizes His presence. Something amazing happens when you recognize His Lordship, His presence over your life. Sample po dito si Peter. When Peter walked on the water. Ayan. Salamat kay Brother Henrik. Wala akong mga binigay na pictures pero siya nang naglalagay. Amen? Sabi po dito sa Matthew chapter 14, verses 28 to 31. And Peter answered him and said, Lord, kasi nahiwalay ng lugar ang Panginoon eh. Magkakasama yung mga disciples. Pumunta sila dun sa dagat. Amen? Doon sa kalagitnaan, merong nasulubong sila na hindi kaaya-ayang panahon. Amen? So, nakita po nila si Jesus Christ na hindi nila alam na si Jesus Christ naglalakad sa tubig.
So sabi po ni Pedro dito sa verse 28, Lord, if it is you, sabi nga ni Jesus Christ na una pa, it is I. Do not fear. Ano po sabi ni Pedro? Lord, kung talagang ikaw. Nagduda si Pedro. Amen? Sabi dito, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Verse 29, and he said, come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. I believe he is the only, amen, person na makasubok lumakad sa tubig. Because the physics law says, pag ikaw ay umapak sa tubig, definitely, anong kahinatnan mo? Lulubog ka. Amen? Sabi nga, he defies the law of physics. And he said, come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Verse 30, but when he saw the wind was boisterous, he was afraid. Natakot siya. Nung naalis yung focus niya mula sa Panginoon, napunta sa panahon. Mula sa Panginoon, napunta sa panahon. Anong nangyari po kay Pedro? He was afraid and beginning to sink. He cried out saying, Lord, save me. I want you to focus your eyes dun po sa word na, or phrase na, and beginning to sink. When you say beginning to sink, ano pong ibig sabihin? Unti-unting lumubog. Pero alam natin sa law of physics na pag-apak mo pa lang sa tubig, anong mangyari sa'yo? Lubog ka na. Hello? Pero anong sabi po ng Bible? Nung nawala ang focus niya mula sa Panginoon, napunta sa panahon, he began to sink. How gracious our God is. Sometimes our focus ay nawala sa Kanya, and yet He is able to reach us and save us. Hello? Sabi doon, he began to sink. Kasi pag lumubog na siya, hindi na siya pwedeng makahingi ng tulong sa Diyos. Hello? Kaya God always gives us chances after chances. Hello? Para tayo po ay lumapit sa Kanya. Kasi kung wala, tulad ni Pedro, nung nawala ang focus niya sa Panginoon, pwede naman siyang dumiretso na lumubog eh. Pero ano po sabi ng Bible? He began to sink. Unti-unti siyang lumubog. Ano po ibig sabihin? So that you and I, just like Peter, can come to God and ask for help sa buhay po natin. Binibigyan tayo lagi ng pagkakataon ng Panginoon. Bumalik. Hello? Kung nasaan ang Panginoon. Amen? Ano po sabi po dito sa verse 31, and immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, oh, you of little faith, why did you doubt? Bakit ka nagduda? Amen? Hindi mo ba alam na ako lumikha ng panahon na yan? Hello? Hindi mo ba alam na ako ang may likha ng mga panahon na yan? Out of nothing, sabi po ng John chapter 1. He made everything out of nothing. Kasama mo yung lumikha, and yet, nagduda ka sa manlilikha. Hello? Sometimes we are just like Peter. I heard nga po yung isang teaching, sabi niya, hindi natin nakikita yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin, or hindi natin nakikita yung pwedeng gawin ng Diyos sa buhay natin on the future, it's because nakalimutan natin yung ginawa ng Diyos sa atin on the past. Hello? Niligtas ka na ng Panginoon on the past eh. And yet, itong ka ngayon, nakaka-encounter ulit ng pagsubok. Bakit tayo nalulose hope? It's because nakalimutan natin yung ginawa ng Diyos sa nakaraan natin. Amen? One with the Lord is mighty, Dan Nubenus.
one without Him. Kung kasama mo ang Diyos, sabi doon, if God is for us, who can be against us? Tulad po ito yung nangyari po sa buhay po ni Gideon. Amen? From 32,000 to 20,000, to 10,000, down to 300. Kasi sa simula pa, sinabi na ng Diyos sa kanya, you mighty man of valor, pero siya mismo po, nagduda sa sarili niya. Kaya pinatunayan ng Diyos, alam niyo po ba bakit binawasan ng Diyos yung numero po nila, maliban sa kunin nila yung glory? Kasi at first, nagduda na si Gideon sa kakayahan na binigay ng Diyos sa kanya. Kaya dahil yan ang kaisipan mo, ibaba mo pa ng ibaba. Yung ratio na hindi nyo talaga sukat akalain. Nasa tingin ng tao, talo, pero sa Panginoon, kayo ay panalo. Amen? Verse 21 ng Gideon, ng Judges. I think Judges chapter 6, verse 21. Jump po tayo. And the angel of the Lord put out the end of the staff that was in his hand, and touched the meat and unleavened bread, and fire arose of the rock, and consumed the meat and the unleavened bread, and the angel of the Lord departed out of sight. Verse 22. Now Gideon perceived that he was the angel of the Lord. So Gideon said, Alas, O God, for I have seen an angel of the Lord face to face. Kasi at first pa lang, nagduda na siya kung siya ba ay galing sa Panginoon o hindi. Kaya nga maraming proofs, sign na hiningi niya sa Panginoon, and yet, laging binibigay ng Panginoon sa kanya. Kaya nung bandang huli, napatunayan niya na totoo nga ang pagpapakita ng Panginoon sa buhay po niya. Pangatlo, ito po yung panghuli. Recognize His intervention. Hello, pakisabi sa iyong katabi. Recognize His intervention. Yung magagawa ng Diyos sa buhay mo, you must recognize it. Hello? Hello? Kasi po, mababaliwala yung recognition natin ng kanyang divinity o yung kanyang pagiging Diyos if we will not recognize His intervention. Hello? Yung pwede niyang magawa sa buhay po natin. Ang Diyos po, hindi yan papasok ng basta-basta sa buhay mo, kundi mo siya hayaang pumasok. Hello? Ang Diyos natin, hindi papasok sa bintana. Si Satanas gustong pumasok sa bintana. Ang Diyos natin, He is always knocking at the door. Nasa sa iyo kung papasukin mo siya o hindi. Hello? Recognize His intervention. Verse 10, sabi na, that your hand would be with me. Kasi alam ng Diyos, yung pwede nang magawa, alam ni Jabez yung pwedeng magawa ng Diyos sa buhay niya. That your hand would be with me and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. In order for us to succeed in life, we must recognize His intervention. Hello? Kahit ikaw na yung mayroong maraming pera na pwede mong pag-invest, you must recognize His will over your life. Hello? Kahit ikaw na yung pinakamatalino, pinakamatikas, malakas. Amen? We must recognize His intervention sa buhay mo, sa buhay natin. Amen? Sabi po sa John chapter 2 verses 5, and then jump tayo sa 7 and 9. Ito po yung panahon na kung saan si Jesus nag-perform ng first recorded miracle sa Bible. Kasi nung panahon po nila, napakahalaga po ang alak, hello, sa isang kasalan. Hello. Sa kultura po nila, ang number one na kumbaga inihahanda po doon is about the wine. So malaking kahihiyan sa host and then sa celebrant pag naubusan ng wine. Sa panahon natin, parang kumbaga handaan. Pagkain. Sabi nga, di ba may kasabihan po tayo, di ba aling sobra, wag lang kulang. Nakakahiya pag nagkulang. Amen? So ito po yung panahon na kung saan naubos yung wine. Amen? Sabi po rito, verse 5, His mother said to the servants, whatever He says to you, do it. Ano man ang sabihin ni Jesus sa inyo, sabi niya sa mga servants. Kasi alam ng mga servants, ubos na. At alam naman ni Mary yung pwedeng magawa ni Jesus. Hello? Recognition about
what God can do. Amen? Sabi nung, whatever He says to you, do it. Verse 7, Jesus said to them, fill the water pots with water. And they filled them up to the brim. Verse 8, and He said to them, draw some out now and take it to the master of the feast. Imagine, ito pong panahon na to, amen, sabi ko nga po tulad ni Pedro, he defies the law of physics. Ito naman pong part na to, God defies the law of fermentation. Pinaigsi ng Diyos yung process of fermentation. Kasi it will take time, para ma-process po yung wine. Amen? Imagine, from water. Yung wine na tinatawag nila is from fruit of, sabi natin, grapes. Amen? Pero always God, if you entrust yourselves to Him, He will defy the natural laws, mga batas, para lang ma-fulfill yung hinihingi mo para sa buhay mo. Hello? Amen? God can shorten it, the process. And then verse 9, when the master of the feast had tasted the water that was made wine, and did not know where it came from. Hindi niya alam, naggaling sa tubig. But the servants who had drawn the water knew. The master of the feast called the bridegroom. So, nagalak. Kasi alam din nung master of ceremony, wala nang wine eh. Pero nung natikman niya yung wine, sabi niya, ito yung best wine na natikman ko. Hello. Imagine na wala yung kanyang isa sa main ingredient ng kasalan, the celebration about the wine. And God defy the process para lang ma-fulfill yung pangangailangan. Amen? So nawalan na ng wine. Amen? Sabi nga po natin lagi, di po ba, pag nasa handaan, di baling magkulang. Ay, di baling sobra, wag lang magkulang. Amen? Pero sa panahon nila, halimbawa kung yung sa kultura po natin, wala na tayong handa. Hello? Ubus na yung handa. Wala na doon sa kitchen. Pakitanong sa Asheret kung meron pang mga natitira. Kasi marami nagdalang supot eh. Kasi nasanay tayo mga Pilipino, di ba? Sharon. Amen? Maraming Sharonians pagdating sa handaan. Kesa naman masayang, di po ba? Amen? Pero God always heed to our call sa ating panawagan sa ating Panginoon. If we recognize His intervention over our lives. Gaano po ba kahirap yung sitwasyon natin ngayon na pinagdadaanan natin? Gaano po ba kahirap yung hinaharap po natin? Let us always remember that we have a God. Hello? May Diyos tayo. Hello? Bentahe po sa atin. Pakisabi sa iyong katabi, bentahe ka. Kasi meron kang Diyos na pwede mong lapitan. Hello? Meron po tayong Panginoon na pwede po nating takbuhan sa oras ng ating pangangailangan. Hello? He is always doing miracles in our lives, whether we see it or not. Di ba may awit tayong ganon? Ano yung song na yan? Even when I don't see it, He is still working. Hindi man natin nakikita, God is working on our behalf. Amen? We must change the mindset that we have. Yung mindset po na yan ang nagpapahiwalay sa atin sa kalooban ng ating Panginoon. We rely on the past. Amen? Kaya hindi makakilos ang Panginoon sa future natin. Amen? Kasi nakatuon ang ating pananaw sa atin pong nakaraan. Amen? So sa umagang ito po yung atin pong panawagan sa bawat isa sa harapan ng ating Panginoon. Lord, increase me. Amen? Not only enlarge my territory, kung ano man pong territory na meron ka, dahil pinanganak po tayo na meron po tayong influence. Merong inilagay na Diyos na spot sa atin, lugar para sa atin, na magningning at gampanan yung panawagan ng Diyos sa buhay po natin. Number 1, your past do not determine or will not determine your future. Ano man yung nakaraan mo,
iwan mo sa nakaraan. Ano man yung failures mo on the past, iwan mo sa nakaraan. At ikaw ay magpatuloy. Marami po tayong failures sa nakaraan. Ako po maraming failures sa nakaraan. Hello? Pero kung yun ang aking pagbabasehan, hindi ako makamove forward. Sometimes napipigilan ng aking pong paghakbang. Kasi po, may tanikala na humihila pabalik. At yan ang gusto ng kaaway. Number 2, recognize His divinity. Meron po tayong Diyos na pinaglilingkuran. Meron po tayong Ama na sinasamba. Meron po tayong Ama na pinaglilingkurang buhay. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, di po ba? Kung yung earthly father nga, gustong ibigay ang best para sa anak eh. Yung Diyos mo pa kaya, yung Ama mo pa kaya na nasa langit. Even to the point of death, ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak. Hello. Ganun po kabuti ang Diyos po natin. At pangatlo, recognize His intervention. Hayaan natin kumilos ang Diyos sa buhay po natin. Hello? Mayroon pong plano ang Panginoon sa atin. That plan is best for us. Amen? Kaya po sabi ng banal na kasulatan, we must dwell in His presence. We must do what God wants us to do. Amen? At marami pong benepisyo ang pagiging anak ng ating Panginoon. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. May natutunan po ba tayo ngayong umagang ito? Amen? That apart from Him, we are nothing. Apart from Him, we cannot do those things na dapat po natin gampanan. Hindi po pinangako ng Diyos na pag tayo po ay nasa Kanya, wala pong problema. Hello? Hindi po niya pinangako sa atin yan. Ang pinangako niya po sa atin, at I will be with you in trouble. Hello? Ang pangako ng Panginoon sa atin, hindi tayo bibigyan ng, sabihin na natin, problem-free life. That is not His promise. But His promise is to every problem that we are in, He is with us. Amen? Para malampasan natin yung bawat pagsubok na dumarating sa buhay po natin. Amen? Marami pong Kristiyano ang nalulugmok sa problema. Bakit po? It's because sometimes na-overwhelm tayo ng pagsubok. Tama po ba? We are being overwhelmed by those problems. Marami tayong due dates. When we say due dates, maraming mga bills. Maraming dapat asikasuhin, maraming dapat bayaran. Kaya minsan nagdududa tayo, tama ba yung napasok ko? Simula nung naging Kristiyano ako, ang daming problema eh. Amen. Amen? Pero may pangako po ang Panginoon sa atin that every problem that we are in, He is able, amen, to save us. He is with us, and He will never leave us nor forsake us. Amen? Sa umagang ito, tayo ay lumapit muli sa ating Panginoon. Recognize Him. We ask for forgiveness. Sometimes we doubt. Nagdududa tayo sa pwedeng gawin ng Panginoon sa buhay po natin. Tama po ba? Realign ourselves. Ibinigay nga yung pinaka dahilan ng kalangitan, that is the Lord Jesus Christ, to die for our sins. Eh yung mga problema pa kaya na yan, I'm talking also to myself. Because no one is exempted sa mga pagsubok na dumarating sa buhay po natin. Amen? May we sing this song and render it as our worship before God. And may these lyrics minister to each and every one of us.
Make these words as your worship before God. All is in vain. Wala po tayong magagawa pag wala po ang Diyos sa buhay po natin. Malakas ka ngayon, pero hindi mo alam, malakas ka pa ba bukas? May kakayahan ka ngayon, bukas ba may kakayahan ka pa? Mayaman ka ngayon, may pera ka ngayon, bukas ba meron pa rin? Hindi natin alam yung future natin. Pero one thing is for sure, pag ang buhay natin nakadepende sa Panginoon, we walk on the ways God wants us to walk in. True enough, we will succeed. Amen. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, Sa huling pagkakataon, tayo ay magpuri, sumamba sa Kanya. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mong tunay sa bawat isa sa amin. Salamat, Ama, dahil ibinigay mo ang aming Panginoong Yesus para sa aming mga kasalanan, para kami ay makalapit sa iyong kaluwalhatian. We recognize, O God, that apart from you, our lives will be in danger. Hindi namin kaya, Panginoon, na mamuhay na wala ka. We ask for forgiveness for all those doubts that we have. Sa mga nakaraan po namin pagdududa, Panginoon, we don't recognize your divinity. We did not recognize your lordship. We did not recognize yung anong pwede mo magawa sa buhay namin. Kaya ngayong umagang ito, nagpapakumbaba kami, humihingi ng kapatawaran. Salamat, Panginoon, that your grace is always abounds in us. Your grace is sufficient every day of our lives. Sa tuwing kami magkakamali, we can always come before you.
ask for your help, ask for your guidance, ask for the forgiveness of our sins. Hindi katulad ng tao, Panginoon, binibilang ang kasalanan na aming nagawa. Bagkus, kinakalimutan mo ang aming mga nagawang pagkakasala sa iyo. Tunay nga, Panginoon, na karapat-dapat kang sambahin. Tunay nga na karapat-dapat kang purihin sa buhay po namin. Ngayong umagang ito, Panginoon, patnubayan niyo po ang amin pong gawa, ang amin pong mga desisyon, ang amin pong landas na tatahakin. May it be in accordance to your will. Help us to discern, Panginoon. Turuan niyo po kami lumakad sa direksyon na naaayon sa pagkakatawag mo sa amin. That we do not align ourselves sa kung ano yung nakikita namin sa ibang tao. But rather, O God, we must align ourselves sa direksyon mo sa buhay po namin. Ngayong umagang ito, Panginoon, pangunahan niyo po kami. Dahil alam mo, Panginoon, ang best sa buhay po namin. And you want us to experience the best in our lives. You want to bring us o bring out the best in us. Kung nanaisin lamang namin. Kaya't ngayong umaga ito, nais namin, Panginoon, intervene in our lives. Pangunahan niyo po kami, Panginoon. Salamat po sa iyong salita ngayong umagang ito, na siya pong amin pong narinig, at turuan niyo po kami, tulungan niyo po kami maisa pamuhay ito. Ang lahat ng ito ay amin pong inihiling sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Po, makakaupo na po ang bawat isa. Ako po tayo sa susunod na bahagi. Praise. Morning po. Dako po tayo sa ating tithes and offering. Basahin ko lang po itong Deuteronomy. Sa pagbibigay po natin, di ba, lagi nating naririnig yung Deuteronomy 8:18. Pero ang babasahin ko po ngayon, Deuteronomy 8, verse 19 to 20. Sabi po dito, If you ever forget the Lord your God and follow other gods and worship and bow down to them, I testify against you today that you will surely be destroyed. Like the nations the Lord destroyed before you, so you will be destroyed for not obeying the Lord your God. Sinabi po sa 19 na, if you follow other gods, di ba alam po natin na sa panahon po natin, nahalin tulad po ang Panginoon sa money. Kasi sila po yung nasabi po sa Bible na do not serve God and mammon, which is do not serve God and money. So, kapag po nakalimutan po natin ang Panginoon through our finances, sinabi po dito na you will surely be destroyed. So ano po bang ibig sabihin no, na talagang mararanasan po natin yung kahirapan or paghihirap pag hindi po natin inilala na sa Panginoon po nanggagaling lahat ng meron tayo. Kasi 'di ba, yun nga po, balik po tayo sa 18, sabi doon na remember the Lord your God that it is who gives you the ability to produce wealth. So in terms po sa pagbibigay po natin sa Panginoon, di ba ang commandment po ng Panginoon sa Malakay 3:10 is give our tithes and our offering. So sinabi po sa Deuteronomy 8:20 naman na madidestroy po tayo kapag hindi po tayo sumusunod sa sinabi po ng Panginoon sa atin. So sa pagbibigay po natin through our tithes and offering po, isa po itong indikasyon na inaalala po natin na lahat po ng meron tayo nanggagaling sa Panginoon. Siya ang nagbibigay ng kalakasan sa atin, ng magandang kalusugan, ng finances po natin sa mga may trabaho, sa mga may business. Lahat po yan nanggagaling sa Panginoon. Kaya sinabi po dito sa kanyang salita na huwag po natin kalimutan ng Panginoon through sa pagbibigay po natin, hindi po natin nakakalimutan ng Panginoon. And through that, mas lalo po tayong i-bless at pagpapalain ng Panginoon sa
pagsunod sa Kanya. Kasi yun naman po yung pinaka-importante. Kasi pwede po tayo magbigay dahil napipilitan tayo, pero magbigay po tayo dahil dahil sumusunod tayo sa Panginoon. Ito yung sinabi ng Kanyang salita. Kaya prepare po natin kung ano po yung mga ihahandog po natin sa Kanya at ipag-pray po natin. Yes, Lord, Heavenly Father, we thank you, Lord, for your word, O God, na narinig namin sa araw na ito po. Lord, maraming salamat, O God, na katulad ni Jabez, Panginoon, O God, Lord, you will enlarge our territory, you will enlarge our finances, you will increase us, Panginoon, and Lord, sa aming pagsunod sa inyong salita, Panginoon, through our giving, Panginoon, sa pagbibigay, Lord, ng aming tithes and offering. Lord, we pray, O God, that, Lord, Ikaw, Lord, ang magpala, Panginoon, sa lahat ng puso, Lord, na magbibigay sa araw na ito, O God. Bless, Panginoon, O God, the works of their hands, Panginoon. Lord, I pray, O God, for your divine intervention, O God, sa kanilang buhay, Panginoon. Kung ano man, Lord, ang kailangan nila, Panginoon. Health, O God, mental health, Panginoon, finances, Panginoon, in their spiritual lives, Panginoon, Lord. Alam ko, Panginoon, O God, na Ikaw, Lord, ang magpapala, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, Panginoon. Kaya, Panginoon, sa iyo lang namin binabalik lahat ng papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love, the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, it's love so undeniable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I
praise. Dako po tayo sa ating announcement. So all leaders and workers po, please stay after the service dahil magkakaroon po tayo ng short meeting po with Pastora Shig. Ang ating night of worship, word and prayer for the month of June po ay ngayong June 26 at gaganapin po ito sa J. Blue Salinas. 8 p.m. po ito mag-start. So before 8 p.m. po, dito na po tayo sa church at sama-sama po tayong pupunta po sa Salinas. Ang men's fellowship naman po ay gaganapin sa June 27, ngayong Saturday po. 5 p.m. po ito kay Brother Ruben sa Ata Home. So sabi po ni Bishop, 4:45 daw po sa mga katatayan ay dito na po daw kayo sa church. Midweek service po natin ngayong dating na Wednesday ay dito po sa church. 7 p.m. po. And ito po ang ating mga social media accounts sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church, at sa Instagram po natin na JBLU_church. Yun lamang po sa ating announcement. Tinatawagan po ang mga tatay at ipagpe-pray po ni Pastor Gab. Sige po, sa lahat po ng mga tatay, inaanyayahan po namin ang bawat isa. Ipagpe-pray po kayo ulit for this day po. Yan. So, there's a father in the house. Yeah. Okay, pag-pray. Happy Father's Day sa ating lahat, sa ating mga tatay. Kayo yung pundasyon, no? Pero siyempre, yung pinakaputing ay si Lord. So, samahan niyo po kayo, pag-pray po natin ang mga tatay. Ito po yung mga magigiting na mga ama ng tahanan. Yan. At praise God dahil po may mga ama ng tahanan na handa pong maglingkod sa Panginoon. Father, I pray, O Lord, itong mga tatay, Panginoon, na narito sa inyo pong harapan. Patuloy ko po silang itinataas, O Diyos, na magkaroon pa, Panginoon, Lord, ng malakas, matibay na paninindigan sa pananampalataya. Lord, na hindi sila matitinag, Panginoon, anumang suliranin, anumang pagsubok ang kanilang karapin, O Diyos, patuloy silang tatayo sa kanilang pananampalataya. Narito ang mga amang ito, Panginoon, O God. Lord, nadalangin ko, O Diyos, na bigyan mo sila, Panginoon, ng talino kung paano pa, Panginoon, O God, Lord, madadala ang iyong salita sa marami pang katatayan. And we declare, O Lord, na sila po ay magdodoble pa, magtitriple pa, Panginoon. At tulungan mo, O Diyos, sa mga katatay nito, O Diyos, na magawa ang kalooban mo at patuloy, O Diyos, na malakaran ang nais mo. We entrust everything unto you, Lord. Tinatas namin sa iyo ang lahat ng ito, Panginoon. Ikaw po manguna sa kanila sa lahat ng landasin na kanila pong tatakin. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Happy Father's Day! Happy Father's Day sa ating lahat. Ayan. Good dudes. Happy Father's Day. Pastor. Ayan, Happy Father's Day po muli sa sa lahat ng ating mga tatay. So sa pagkakataon pong ito, magkakaroon po tayo ng special offering dahil si Rev Ver po and si Bishop ay pupunta po ng Canada this week. So let us grab this opportunity po dahil kapag nagtanim po tayo sa anak ng Diyos, ang pagpapala po dito po bumubuhos. And napatunayan na rin po namin yan so many times sa buhay namin. Dahil kung ano po ang itinanim natin sa man of God, it will grow. Dahil seed po natin yan. And sa pupuntahan po nila, let us also pabaunan din po natin sila ng prayers para po sa kanilang safe journey. And of course, marami pong mga kaluluwa ang makatanggap sa Diyos doon po sa Canada. Ayan, international na po tayo. Amen? Sige po, ihanda po natin ang ating mga special offering at ipag-pray po natin.
Thank you, Father God, for this day. Maraming salamat, O God, sa bawat puso na magbibigay at magtatanim, O God, sa special offering na ito. Lord, thank you for giving us an opportunity, Panginoon, para mag-flow ang iyong abundance, O God, sa buhay ng bawat isa. And I know, O God, na bago man po namin sabihin, ay nasagot nyo na po ang bawat panalangin ng iyong mga anak, Panginoon. And through this special offering, Panginoon, kayo lamang po ang mapaluguran. At Lord, maraming kaluluwa ang makakatanggap, O God, sa kung saan mo man po ito gagamitin. Maraming salamat, O God, even for Bishop and Rev Ver sa kailang pagpunta sa Canada, Panginoon. Lord, balutin niyo po sila ng inyong banal na dugo, that Lord, no weapon formed by the enemy shall ever prosper, O God. But Lord, we rejoice with them, O God, na uuwi sila victoriously, Panginoon. Dala-dala ang magandang balita para sa lahat, O God. Maraming salamat, Panginoon, sa inyo lahat ng papuri, O God. In Jesus' name, Amen. Inaanyayahan din po natin sa harapan ang mga first-time visitor po natin. Si Juvelyn Satorinas at si Sister Manilyn Asoche. At ipapanalangin po kayo ni Pastora Chic. Amen. So dito po tayo. Kami po ay nagagalak na kayo po ay nakasama po namin. Amen. So ang church po na ito, ang tinataas po ay ating Panginoong Yesus. Wala pong relihiyon ay tinataas sa lugar na ito. Amen po ba? Even this church cannot save us. It's only the Lord Jesus Christ. Amen. Sabi po ng kanyang salita, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sabi ng ating Panginoong Yesus. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa buhay po ng aming mga kapatid na ito. Lord, hindi po aksidente na sila po ay napadpad sa amin pong piling. Ito po ay tinakda po ninyo. Salamat po na amin po silang nakasama at sa mga susunod pang pagkakataon, nais po namin silang makasama sa pagpupuri at pagsamba po sa inyo. Lord, ano man ang mitiin nila, ano man ang kanilang kahilingan, batid mo, O Diyos, ang laman ng kanilang mga puso. Salamat po na Ikaw ang Diyos ng karanasan sa kanilang buhay. Ipakilala niyo pa po lalo ang inyong pong sarili sa kanila. Salamat po, patnubayan niyo po sila, ingatan, sampun ng kanilang mga mahal sa buhay. At salamat po, Panginoon, na Ikaw ang mapuri at maluwalhati sa kanila. Ang lahat ng ito ay amin pong inihiling sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Welcome po. Amen. Po. Amen. Sige po, tayo po muling tumayo. Atin po awitan muli ang ating Panginoon. Tayo magpasalamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ.
salamat sa araw na ito. Muli po maraming salamat sa iyong mga salita na narinig namin sa umagang ito, O Diyos. Nawa ito po, O Diyos, ay manatili magrema sa aming mga puso. At Lord God, sa pag-uwi ng bawat isa, kung paano nyo kami dinala dito ng ligtas, Panginoon, garon din kaming makakauwi sa aming mga pansamantalang tahanan ng ligtas at kasama ka, Panginoon. Marami pong salamat. Tunay nga sa iyo lamang ang papuri at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Tayo magsabi na,